Ito ang 10 Filipino toxic traits we should change for a better generation. Grade 6. Mas masarap maging bobo sa Pilipinas. Paano pagka maihi ako? Matae. Makakatingin ka na sa akin. Tandaan mo yan. Oh. Mamaya may ligaw-ligaw na nangyayari dyan. Mambububog na ako. Oh, report daw yung mga ganitong pagkakataon kesa daw i-run sa social media. Dapat isabihin talaga sa social media, yun ang unang-unang nakakapansin. So, sobra na tayo sa social media talaga. Mas yung mga cancer, addict ka na ba sa social media? Kung ganun, gatungan pa natin yan. At kaya dahil natin mga memes ngayong linggo atin na agad simulan. UV, may social media disorder ka. Lagi tayo may ganyan tropa, yung paulit-ulit, hindi tumitigil. Kahit nakakalima na ako, alam ko, meron ako data. Pero gets ko na, minsan gusto natin i-share, para kuha natin mga memes, minsan kala natin life-changing yung para sa iba. Pero may mga post talaga na masarap i-share. Tulad natin, di ba? Wow, maraming salamat sa pag-share sa mami mo, sa mga subscribe, maingay sa bakit yun ba ito, maingay na payato tapos salamin na to. Maraming salamat, sunod. Kuya, ano? Tatanong mo na naman kung... Masyado siya masaya para sa akin, kinakabahan ako. Tatanong ko lang sana kung matagal pa ba yan. Ba't ba nagmamadali ka? Gusto mo, umalis ka na eh. Ano yung magic ko yung yung may iwan siya. Okay, nice kayo, kasama na talaga siya. Maraming salamat. Kahit saan may siko yan. Hindi barber's cut kailangan ko dyan. Price cut kasi pataas ang gaas. Ayup, sunod. Bakit Tito Dar? Bakit kaya yung iba ninakawan ng fans sa Gcash, ako hindi? Baka binalik pa nga 1,000. Pero yan, naalala ko nga yan. A few days ago, nagkaroon ng issue at naglabas na ng official statement si Gcash dyan. Pinabili na product issue daw ito at nagkaroon daw ng system reconciliation process. Pagkatapos marami umalma at wala ng tigdo 2,000 ang kanilang ibang mga users. So si Hilda Makila, ng Vice President ng Corporate Communications and Public Affairs sa Gcash, ay nagsimula daw ito noong 11 PM noong November 8. Bigla daw nagkaroon siya ng spike sa produkto nila na Send Ang Pao. Sabi, huwag niyo ko papadala para akong virus eh. Kaya kung kasama niyo yung tropa niyo, kunin niyo yung phone, i-subscribe niyo sa channel natin. Tulad nga ng pangalan ng name, Send Ang Pao, ito ay para mapagbigay ng iba't ibang user ng gift para sa okasyon tulad ng Pasko. So sinabi niya rito na pag nag-send ka po na Ang Pao na regalo ay papasok ka tinatawag na temporary wallet. Pero nagkaroon siya ng permanent na hindi na siya bumalik. Pero sinabi naman nila ito na within a few days ay nabalik nila lahat ng perang quote-unquote naging error daw. Punta ka daw sa di naman Pasko, di naman Chinese New Year, bakit naubusan ng pera yung mga nagsend ng Ang Pao? Hindi pa naman suwisip-sip sa kanilang mga ninong at ninang at mga tumatakbong ninong at ninang dyan sa kanilang mga inaanak ngayong Pasko. So noong Nobyembre, nung Sabado, ang dami na nilang mga complaints at sinabi nila na nakita daw nila na bloated daw yung wallet. Ibig sabihin, kakaiba siya. Na-rule out na daw nila na walang phishing na naganap, meaning yung mga kiniklik sa link, hindi rin siya human error. Ito daw isang technical error. Okay? Na yung mismong produkto daw nila, yung faulty. At wala rin daw data breach. Wala rin daw account takeover na naganap. Within 24 hours nga pagkakasabi. So simula daw sa detection, investigation, swift daw pong action. Pero nakakatakot pa din yun. Ang bilis. Akita mo sunod-sunod. Wala daw authority ang DICT pagdating sa mga ganitong pagkakataon para i-audit yung mga nangyayaring ganito sa mga fintech firms tulad ng Gcash, mga tinatawag ng system reconciliation. At sinabi daw ng CICC na i-report daw yung mga ganitong pagkakataon kesa daw i-run sa social media. Dapat isabihin talaga sa social media, yun ang unang-unang nakakapansin eh. Mas lalo ka pinapansin ng mga ganyan kung mag-run ka muna sa social media. Kala ba nila gusto ko yun? Kala ba nila gusto yun ng mga tao nag-run? Di. Kung gagawin mo ng tama, yung maayos yung produkto, hindi naman kailangan mag-run eh. Pero bakit mapipigilan yung mga gustong i-voice out yung kanilang nararamdaman? Social media kahit social, merong verbal, not exchange. Okay, sinabi nila, ini-improve pa daw nila ang kanilang technology, ang kanilang information. Dapat lang kasi pera, pinaghirapan ng tao nakasalalay dyan. Kung tayo mga social media disordered dyan, kailangan alam natin ng digital age. Alam dapat natin yung mundong ginagalawan natin. Hindi pwedeng magtataka lang, okay lang, system reconciliation. Paano ba nangyari na naman? Ingatan natin yan. Kahit anong baso pa yan, basta masaya lang tayo. Sabay na ang pulutan sa chaser na may onting tetano at safe ba yan? Mag-ingat kayo sa mga ginagawa nyo, ha? Gusto ko yung inaalayan ko nung alak, di ba? Pag bagong bukas ay hindi kaluluwa ng tropang kainuman mo last time, di ba? Gusto natin tumagal buhay niya. Saan yung pulutan? Pinapak na. Nag-iinom ako, ayoko na sinusundo ako.
Sa susunod na susunduin mo ako, makakatikim ka na sa akin. Tandaan mo yan, baka akala mo, panginayaan naman taon na pagsasama natin. Hindi ako manginayang dyan. Isosoli kita sa pamilya mo. Kaya yung sabi ni paring Rockman, sasawa niya kagad. Nagulat nga ako eh, pero sa mahal, hindi ko gagawin yan. Nakuha siya sa tingin, diba? Tige, subukan mo. Matitikma mo ang dragon. Mas mainit pa ang dragon na yan sa tinatagay mo, hard. Hindi ka lang inom sa bakal, iinom ka pa sa Arinola. Sunod. Taga sa kayo? Ha? Taga sa kayo? Montalban, Rizal, Quezon City. Hey! Ilan taong Bakit bigla may interview? Ato payaso interview. 16. Anong grade mo na yan? Ha? Anong grade na? Grade 6. Bakit? Kinupal mo ko pala din kita. At least hindi siya tinanong na alam ko na yun, alam ko na yung ginagawa mo mga tricks eh. Ito rin kami ng tropa ko bago namin lapitan yung crush namin eh. Tunad, maraming salamat, Kuya Ali. Hey to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, balik araw. Parang humaba pa mga birthday nyo. Kailangan talaga. Tagay na lang. Kaya mag-alala. Darating ang panahon na mamimiss nyo mag-aral. Ako din eh. Medyo lang. Sunod. Ito ang 10 Filipino toxic traits we should change for a better generation. Filipino tayo. Filipino sa toxic habit of arriving late for appointment. Ako kasi wala akong pakialam sa oras ng iba, di ba? Okay lang, isisihin natin yung traffic. Well, alam naman natin yung nabasura ang traffic sa atin. Pero nakakasarga lang yun. Pag kaya mo naman maging maaga, magpapaka-late ka pa din. Kaya iba nga, pag nag-set ng date ng mga gathering, kuyari ang usapan alas 10 na umaga. Tapos sabihin nila 9:30 o 9 a.m. Para mas maaga pumunta ang mga tao. Para saktong alas 10 andun na sila. Hindi mo yung magagamit sa ibang mga bansa, sa ibang mga kultura. Kasi nire-respeto lang yung oras mo. Utang na loob. Naku, ang dami niyan. Mas importante pa yan sa utang. Ang utang na loob. Kaya mahirap humingi ng tulong sa iba eh. O iisipin mo pag merong humihingi ng tulong sa parang gagamitin ba to? Sakit. Hindi mo pa nga hinihingi. May utang na loob ka na agad. Pagtanda nyo, pag tutulong tayo, wag natin isipin na may kailangan sila ibalik sa atin. Ginawa mo yun kasi gusto mo siyang tulungan nung mga oras na yun, nung moment na yun. Ganun mo dapat siya isipin. Saka parang awa niya, dapat yung utang na loob na hiningi. Hindi yung wala pa ako ginagawa, yung utang na loob na ako sa'yo. At saka mga nagsasabi, hindi mo utang na loob na pinanganak ka sa mundong ito. Okay? Sa mga nakikinig niya, hindi utang na loob sa'yo. Okay? Hindi mo pinili yun. Ibang tao ang pumili sa'yo yun. At kung ginagamit sa'yo yun, huwag kang maniwala. Okay? Comparing to others. Yep, lagi ang sarap. Wow, dami naman nagawa ni Tao 1. O sige, ikaw, anak mo na yun. Sige, asawa mo na yun. Sige, tropa mo na yun. Hindi naman ako yun. Pwede kita i-compare. Compare din kita. Gusto mo eh. Pero yun nga, iba-iba tayo ng lugar. Iba-iba tayo ng karera. Bakit mo ay kukumpara sa level 20 kung level 5 pa lang ako? Bakit naman kailangan mag-unahan kung magkaiba kami ng sinimulan? Nanalo! Baka siya, meron na agad siya ng mga resources na kailangan niya para makagraduate, para makakuha ng ganitong klaseng trabaho. Bakit hindi mo ko hayaan? Hanapin kung paano kung kaayusin ang buhay ko. Naiintindihan ko may mga tao dyan na walang ginagawa sa buhay nila. Pero iniisip nila na dapat maging successful sila. Kasi nakanood lang sila na isang motivational speaker sa social media na sa baka paano yumaman. Kung gumagana naman yun, yung 100% nun, di sana lahat tayo mayaman. Pero hindi din. Ang kailangan mo lang makuha dun ay yung mga konsepto. Paano makasave? Di ba pinag-usapan natin yan sa ating finance video? Hindi ko na kailangan sabihin sa'yo na saan mo dapat ilagay. Pero paano ka ba makakakuha ng mas maraming pera at paano mo pagtatrabahuhin yung pera kasama mo? Diba? Yun yung mga mahirap dyan. Diyan na papasok ang business. Wala namang yumaman ng 9 to 5 kumpara sa isang owner, sa isang business owner. Diba? Ibang-iba naman talaga ang kalakaran dyan. Mapasa batas, iba mas nagpa-favor sa merong business, iba rin ng cash flow. Isipin mo. Pero ang pinaka-importante investment ay ang sarili mo. Yun ang isa sa mga pinag-usapan natin sa video. Kung gusto nyo mapapanorin, nandiyan lang. Padrino system. May mga trabaho sa gobyerno at may mga appointments sa mga backer nila, diba? Lalo na yung naalala niyo yung diploma o diskarte na kahit anong hirap mo, meron mga hayop dyan na meron mga backer na malalagpasan ka. Pero kontrolado mo ba yun? Hindi naman, diba? So isipin mo lang yung sarili mo. Huwag mo na isipin yung mga yun. Huwag mo na isipin, mga tao na ba kasi ang swerte nila eh. Taka na magagawa. Gusto mo, papahirapan mo sila, diba? Gamitin na lang natin sarili natin baraha. Alam ko hindi lahat ng baraha maganda. Di lahat ng baraha alas pares. Kung ikaw ay nasa mundo ng pusoy, so wag mong pilitin pan lucky 9 yung baraha mo. Hanapan mo ng pwesto. Yun ang kailangan mo dyan. Smart shaving. Araw-araw. Mas masarap maging bobo sa Pilipinas kasi walang pressure sa'yo. Okay lang naman ako magkain. Bobo ako, di ba? Huwag na natin ayusin ang sarili natin. Huwag na natin i-double check. Huwag na natin tingnan. Huwag na natin aralin. Ngayon sa social media, lahat available na sa'yo. So hindi mo na pwedeng sabihin na hindi mo alam may isang bagay. Kung hindi man, sana meron ka onting background sa sinasabi mo. Andyan na lahat. Isang click na lang lahat eh. Ignorante ka na lang. Pag hindi mo pa tinignan. Hindi mo na kailangan maging eksperto
epekto dun eh. Pero di ba may mga opinion kasing basura talaga, ang layo ng sinasabi. Diba? Kaya nga marami sa social media, especially sa Facebook, na sinusubukan mapunta sa YouTube, nahihirapan. Dahil ang tanga nung kanilang mga opinion. At iniisip nila, porket nag-viral ako, ang dami nakikinig sa akin. Di ganun yun. Minsan, pag tumatay talaga, masarap mag-scroll at makikita yung mga opinion natin sa social media. Pero meron ba siyang value? Meron ba siyang weight? Pagtatampo. Pero pagtatampo naman, hindi naman siya Filipino trait. Parang human trait naman siya. Pero yun nga, matuto tayo i-express yung ating nararamdaman. Kasi di naman mga manghuhula ang mga tao. Yung mga nang manghuhula, hindi alam nahuhulihin sila eh, diba? So di rin nila nahula. I-express natin at i-express natin siya ng mature. I-express natin siya na walang halong inis. Kasi bale mo, di lang tayo nagkakaintindihan. Mali mo, busy siya sa sambay, di niya naisip yun. Bakit feeling mo nakapaligid at nakaikot sa'yo ang mundo? Ibaon kita dyan eh, sa mundo. Bahala na si Batman. Yes, yan. Importante to. They don't plan or try to solve their problems and instead wait for someone to rescue them. Yay! Ang investment na anak, may mapag-asawa na mayaman, marami mga ganyan. Hindi tayo marunong ayusin ang buhay natin, kaya umaasa tayo sa ibang tao na ayos sa atin. Tapos magagalit tayo kung pag hindi tayo inayos yung taong yun. Diba, ang galing mo naman, isa't kalahati ka ding hangal. Ito yung mapasa relasyon man yan, mapasa pera man yan, sa karir mo man yan. Kung may pakialam ka sa sarili mo, pag-usapan nyo o pag-usapan mo sa sarili mo yung mga mahihirap na mga usapin, yung mga masakit pag-usapan. Pero ganun talaga, masakit mabuhay. Kung ayaw mo, tulog ka na lang habang buhay, diba? Pero yun nga, yung mga pinakamahihirap na pag-usapan, yan ang mga pinaka-importante sa'yo. At kung kaya pag-usapan yan ng mga tao sa paligid, ibig sabihin na may pakialam sila sa'yo. Crab mentality, yep, alam natin yan, mga nagbabatakan pa babae, yay! Bawal mga tuwiran. Many older Filipinos believe that they know it all and the young people have no right to talk back. Yun nga eh. Okay lang naman sagutin ng nakatatanda. Siguraduhin mo lang na marespeto yung pagkakasagot. Maging malumanay ka, doon ka lang sa topic na pinag-uusapan, ipresenta mo na merong respeto. Okay yun eh. Pero kasi pinoprovoke ka ng mga matatanda eh. Sabi sa'yo, alam mo na ba? Parang, palabasin mo na lang dito. Tayo na lang yung maging upgrade sa kanilang mga sagot. Kasi kung lelebelan mo sila, kung paano sila sumagot, nung panahon nila, matatalo ka eh. Sa ibang henerasyon na ngayon eh. Iba na ating mga natutunan, iba na alam natin, nakita natin sa social media, diba? Huwag na natin sila sabayan. Tapos na ang kanilang panahon. Tayo na mag-set ng sarili natin standard at huwag natin buwaba sa level nila. Alam ko may mga matatanda na doon pa man ay forward thinking na, progressive na agad ng isip. Hindi ko sila kailangan isama dito. Yung mga tao lang, yung matatanda lang na talagang alam mo na kung anong klase. Nung nakita ko yung crab mentality, gusto ko tuloy nung yung masarap na crab, yung crispy, soft shell. Gutom na ako, sorry. Ganad! Tumawag ka ng rescue, my friend. Ligtas mo kami. Sana hindi na siya bumalik sa hayop ka. Number 11, toxic Filipino trait. May grasya na nga tinatapon pa. Hayop. Ganad. Subway Surfer Challenge. Oy, wag mo subukay sundutin. Nag-connect ang Bluetooth. Ang Bluetooth. Anong tawag sa tae na hindi mo ine-expect? Ano? Unexpectable. BCNE. Christmas tayo sumapit. Skibidi kabiti awit. Katiti. Nangyat ko'y tumahimik. Bruh. Dahil naglulusalan. Oh, week 2 na nga pala. Si Red nag-respond. Hey! May tatlong Sigmas na nag-skibidi. Pa ilang araw na kayo ha, NNN. At nagsipag-shot ang kanilang tiyan. Tagumpwa. Awang ay bagaong twa. Nang may nag-gifted sa ating Totoo ba to, chat? Please, nga ba to, chat? Upang Sabi ko na. pasponsora tayo'y maging reader na. Sa aming bahay may naglululu. Skibirismas. Skibiris. Ang mga sigmas. Edging ano, gunin. Ang AI ata to eh. Merong robot na sound. Okay, lagi. Amen day, wag lumaba kayo mga kawal. Kapit lang, pigilan nyo ako. Sunod. Nag-away kayo ng jowa mo. Ako na lang nakakatiis sa ugali mo. Susungitan mo ba ako? Tibay mo naman. Ang tigas mo naman. Hindi ka na steady, rigid steady bini, ha? Yan ang mga ano. Mga magagaling dyan sa sipa. Yan mangyayari pag wala ka social media disorder, diba? Lumalabas ka, umahawak ka ng damo. Di lang yung damo ng kapitbahay. Maraming salamat. Ito, damo din. Toxic Filipino trait. Hayop ka.
Laksa mo ay sa akin, dito ba? Buti na lang kaya patabayan ni editor yan. Maraming salamat. Teacher mo na napagod na paulit-ulit. Crosswise, lengthwise. Yes, one more. Mom, one more po. Yes, one more. Okay, I'm gonna give again. Wow, class, get 1/4. 1/4, ma'am. Yes, 1/4. Ma'am, 1/4 po. Yes, 1/4, 1/4, 1/4. O din 3/4 na yan, no? Marunong ko mag-fractionals. Parang tumatawa pa yung mga manok. Tinola kayo mamaya. Naiwasan nyo man ang almusal. Hapunan kayo mamaya ang dalawa. Sunod? Ate, gusto daw po makuha ng FB mo yung kaibigan ko. Christmas, kibidi. Kuya, grade 8 pa lang ako. Ay, Bakit? Kukunin lang naman yung FB, di ba? FB... okay. Pwede pala siya maging ibang meaning. Anong social media disorder to, ha? Free will in public is... Ito yung mga napapanaginipan ko sa gabi. Mga naginawa akong sukot tapos kailangan kong... Bakit wala to? Susulot o sukot? Hayop. Ito na. So, sobra na tayo sa social media talaga. Itigil lang. Itigil lang. But at least siguro baka nagkaroon ng bagong bagay doon sa araw ng mga kuya. Medyo nakakatakot na. Ingat ka lang kasi may mga taong nanununtok agad. Pag mayroong, alam mo yun, lumapit sa kanila ng gano'n. Mamali mo, tropa lang dyan to. Kasi mahirap ang maraming time. Oh, giniling! Alam mo, nag-gets ko yun. Kala mo, ha? Skibidi Christmas. Tunad? Ako, ito ba yung mga nahak sa Gcash? My name is Ann. Ann. Under the water. how are you? I'm on the water. Please help me. Oh my God. Tatawan-tawanan kaya kayo mamaya. Wala ka na tigda 2,000 sa Gcash. Instagram ID. Papingin na pasend ng credit card, tsaka yung password, yung year and date, tsaka security code. Maraming salamat. Under the sahod ka din yan. Pag lumubog ka sa utang, sunod. ID ko. Yung paper ko. Binayo ko pa. Binigay ko ang lahat. Minahal ko pa ng gusto. Ang toxic talaga. Ano ba, Pilipin? Happy you! Happy you too! Happy so much. Sageo! Shinzo sa Sageo! Kaya yung mga Titan eh. Okay po, piyak na. Kasi kinahin ko ng Titan sa gilid eh. Lolo Palki, Lolo Lloyd. Hindi na to malinaw. Ano ka filter sila ng Lolo? Naglulo lang talaga. Ito kasi si paring Loen. Loen. Ang pangalan ko, Palco. Kupal. Pero pwede mo ako tawagin Daddy. Ketchup ka. Sander, nawawala ka sa ano mo. 12 ka lang ba? Talaga na ako, Lolo. Nanatrauma na ako eh. Pag may mga nakapababa, ayoko na eh. Di man scandal yun, yung mga nagbabiral eh. Maniwala ko sa'yo, baka bata ka pa. Hindi. Kayo ba? Ilang taon ka na? Nagtanda na ako. 106, pero... Malakas pa naman. Pag tama ko, nagiging 6'10 lang. 16. Sineselip pa niya ako. Hello! Anong pangalan mo? Kanaya. Lanaya po sa Dota. Mid yan, mid. Templar Assassin. Palit kayo. Palit ka na. Ayaw kita dyan, tulog na isang lolo, tira mo isang mata, sa kasara na. Pasamahan mo ba ako? Ako yung may ano mo. Caretaker. Paano pagka maihi ako, matae? Kailangan mo ako tulungan. Ka naman. Oo nga, siyempre, hindi na ako magkagalaw. Hindi na ako magkatayo. Barin mo ngayon yung... Wala yung mali siya. Siyempre, lolo na. Natanda na ako. Lolo, yung girawi mo, tumutulo na. Lolo, Ay, hindi tayo pwede mag-steady dito. Aircon humor to. Aircon humor. Steady ka ba? Steady. Steady? Anong steady? Steady ka ba? Steady. Hindi ka gumagalaw. Hindi yun. Hindi ka gumagalaw? Hindi gumagalaw. Boring. Ina mo. Ang hirap mag-aircon humor.
Masyado mabango yung aircon nasa likod, oh. Masyado mabango. Ano yan? Naka-video siya, mapaliw ka. Baka mamaya may ligaw-ligawan na nangyayari dyan. Mambubugbog na ako. Oh. Kasi si Luis, laging kasama nito. Baka nandiligaw na rin. Tropa-tropa lang tayo dito, ha? Sino to? Si Nash. Yun, baka pwede pa yan. Hindi lang makapanligaw yun kasi baka bitin pa yung Aray! kakainin niya kung sa papakain niya sa magiging girlfriend. Ako bahala. Paano ba ang trip mo? Anong masasabi mo sa manliligaw kay Aliyah? Ako'y manliligaw eh. Mukhang wala naman siyang pake. Akala ko ba matalino ka nito ka? Ano masasabi mo sa manliligaw kay Aliyah? Good luck kay Tito. Wala mag-uuwi sa anak. Mukhang tropa naman sila. Akala ko parang biglaan eh. Eh, hindi na ako pa rin may mental block sa recitation. Maraming salamat sunod. Good afternoon. You are what you want. You Kasing labo nito kausap yung kanina. and you are what you want. What you do. Thank you. This is the Miss Featuring of Mexico, Pampanga. Nico Esguerra Santos. Saan yun? Parang yung mga sinasabi sa mga pag-start yung mga kanta. Yeah. O kanina may 10 toxic, ito naman 10 utos. Pero pala utos naman pala. Bawal matulog, wag kang snitch. Akin ka lang please, wag ibura, wag wag maging kupal. Favorite natin si Lolo nga lang kanina. Wag kang mag-agaw ng shot. Always you. Ano ba to? Always you, Raymark. Ang puto si Raymark pala to eh. Never always. Huwag kayo magpapaniwala sa ganyan. Wag kang kupal ang pinakamahirap sa lahat. Pageant Philippines. 20 of the most beautiful creations on earth wearing swimsuits by Ricky Abad. Well, creation. Marami nagkaya-create sa CapCut. Lechon kawali. Lechon kalawang. Sige, ganyan mo yan sa harap ng mga gutom na asawa at jowa mo. Tsaka mga anak. Wait lang. Tawanan nyo muna yung joke. Huwag kayo muna magluto. Ayun, yung ulam. Nakita ko na, lumipad. Yan dapat lagyan mo. Yan, masarap yan. Tama. Yan yung mga humor na papasakay dito. Kung gusto nyo manligaw, diba? Para kayo umabot ng pagkalulululoan nyo bago kayo magka-jowa. Laking tulong sa inyo. Nagsaya ka ba ng lagis? Ano ba to? Mantika ba yan? Ito na yan pa nakikita natin yung pagluto sa social media. Hindi natin talaga ginagawa. Ito yun. Ito yung kalalabasan ng social media disorder. Diba may Subway Surfers Challenge na to? Oh! Oh, tatama pa yung ulo. Yeah, boy! Oh, ako si teacher of... si principal ng final boss. Sige, subukan mo pa. Kasi may nagsispray sa simula. O nga pala. Darating din sa buhay mo na kailangan mo namang estapa. Grupal. Munti ka muna hindi masabi estapa. Basta kumapit ka lang tulad ng pagkapit ng S mo sa stapa. Yeah, ito dapat. Para di tayo addict sa social media. Pero hindi naman porket natitiis ko, hindi na masakit. Masyado ba mainit? Ikaw ko parang lapit na. Okay lang yan, basta may OT tayong clout, diba? Basta ma-post lang natin yan. Kaya mag-post na ako sa ating Instagram, like nyo na. Magpo-post na tayo dyan, kailangan ko ng onting clout at pagagandahin natin yan. Comment din kayo doon, mga gusto yung picture kung anong ating ginagawa. Doon tatapos sa ating mga toxic traits sa mga Pilipino. Gusto para mga ganito, dyan like, share sa mga toxic yung kupal na friends. Para sa kanila tong video to, Paolo Mabaalam. Shoo!